Aquino and Marcoleta versus Remulla and Hontiveros. Video game ban? Now Dad, recently nagkaroon tayo ng isang trahedya kung saan meron tayong naging first school shooting or first major school shooting na nangyari sa Pilipinas in Tacloban, kung saan maraming mga kabataan ay nasaktan dahil sa dalawang shooter na kabataan rin. Ngayon, in response to this, medyo may controversial statement na labas si DILG Secretary Remulla, which is yung sagot daw niya to prevent further violence in the Philippines ay i-ban daw ang mga violent video games katulad ng Gore Box. Yun daw kasi ang isang video game na violente na pinaglalaroan daw ng dalawang teenager na to. At sinasabi niya, dahil sa mga violent video games na to, siguro na-inspire sila para saktan ang kanilang kaklase, parang na-embolden sila para gumamit ng mga baril. In fact, sumasama rin si Senator Risa Hontiveros na parang pinipilit daw niya na kailangan niyang i-invite ang founder or ang developer ng Gorebox, which is galing from a European country, na sinasabi niya dapat umattend siya sa Senate hearing to answer daw kung bakit yung video game niya is inspiring violence in children here in the Philippines. Ngayon, ang posisyon naman ni Senator Bam Aquino at ni Senator Marcoleta is we should look at the other things that are causing violence in the Philippines. Dapat magkaroon tayo ng School Safety Act, dapat magkaroon tayo ng better parenting. Ngayon, many netizens are actually getting very angry kasi sa kanila, sa mga comments nila, sinasabi nila, anong kabobohan to na nagkaroon ng barilan sa school pero ang ibaban natin video games. Hindi man natin titingnan kung ang parenting, hindi man lang titignan ang bullying, hindi rin natin titignan na technically yung baril na nakuha ng dalawang estudyante na yun ay galing sa kanilang relative daw na police na parang naiwan daw yung baril somewhere. So medyo reckless daw yun. Pero ang unang tinitignan natin is yung video games. Ngayon, nag-add rin si Senator Win Gatchalian kung saan ang kanyang comment ay not necessarily to ban violent video games, but he says he's also looking into that, but he believes that we should ban social media use for children under 16 or yung mga minors. Kasi sabi niya, ang social media, it can also create violent tendencies. Siyempre, maraming nagagalit rin dito. Ang sinasabi nila, anong kinalaman naman ng social media? Yes, social media can be toxic and maybe it should be limited, pero why are we not looking at the actual problems? We're not looking at gun control, we're not looking at anti-bullying, we're not looking at the fact that yung police yung medyo reckless na iniiwan niya yung baril niya. Kasi this is actually the first school shooting in a very long time. Many pa nga have even started bringing out articles from 1972 na sinasabi nga ni Duterte, when he was in law school, binubuli daw siya ng isang kaklase niya dahil Bisaya daw siya. So ang ginawa daw niya, tinete niya yung kaklase niya. Sabi niya na kung continue mo, na asa rin ako, babarilin kita. And in fact, sabi ni Duterte sa kanyang mga speech na binaril daw niya talaga ang kaklase niya for bullying back in 1972. Buti na lang hindi daw namatay yung kaklase niya. So yung mga nagko-comment naman nagsasabi, kung babasihan natin sa sinasabi ni Remulla at Hontiveros at Gatchalian, siguro dahil sa kaka-Gore Blocks at kaka-Call of Duty ni Duterte noong 1972. And that I kind of agree. It's kind of silly nga kasi there are multiple studies na in the United States and worldwide that video games don't exactly cause violence. Yung recently actually, may nangyari naman sa Singapore na may nahuli ang Singapore authorities na may isang kabataan daw na apparently na-addict siya sa mga pro-terrorist content sa social media. At dahil sa pro-terrorist content na yun, parang nag-iisip na daw siya na maging terorista. But wala pa naman siyang ginagawa, pero na-seize na siya ng Singapore for correct mental conditioning daw. Siguro Dad, yung mga ibang nagsasabi, yung solution is, dapat nga, yung mga social media sites, they should parang block yung mga negative content, especially for minors, or even for everyone. Kasi if it's inspiring violent content, but that doesn't necessarily mean na dapat mag-ban, hindi ba Dad? Dad, do you think that the outrage that people have right now regarding these solutions being presented by DILG Secretary Remulla, by Hontiveros and Win Gatchalian is justified? Kasi marami nga nagsasabi, either ang bobo nila or ang tamad nila to actually look at the real problems or the real solutions na kailangan ng mga Pilipino. What do you think, Dad? Well, normally kasi pag may mga ganitong trahedya, common reaction yan ng kadalasan ng mga namumuno at namamahala o mga nasa gobyerno na magkaroon ng overreaction yung tinatawag natin. No? Normally, nagkaroon ng overreaction katulad ng pag-usapan natin nung last time nung may nagnakaw sa isang mall na ang ginamit ay martilyo, gusto ipaban yung martilyo naman. No? So, mga normal kasi yan, mga common reaction. Kahit naman sa ibang bansa, nakikita natin, halimbawa, pag meron na aksidenteng eroplano, kadalasan sinususpende muna nila yung buong flight or yung airline na may eroplano bumagsak, kahit isang eroplano na yung bumagsak, no? Until further investigation. So yung mga ganitong
reaction naman is very normal and very common amongst government officials and amongst authorities. No? Pero siguro ang issue kasi dito, tama yung sinasabi natin, it's more of an overreaction than the real solution to the problem. Kasi ang dapat na solusyon dito, dapat tinitingnan sana natin yung root cause. Ano ba yung root cause? Ano ba yung pinakasanhi o dahilan bakit itong dalawang batang ito na nagkaroon ng ganitong klaseng pag-iisip o ng ganitong klaseng lakas ng loob. No? So, yun ang dapat titingnan. Kasi kung sabihin natin, sisisihin natin yung baril, sisisihin natin yung Gorbax as the main reason why sila nagkaroon ng ganitong intensyon sa pananakit ng kapwa, then itandaan natin na ito yung mga tools lamang, ito yung mga gamit lamang, no? Na naging, kumbaga, maaring nakatulong sa kanilang intensyon. Pero ang tanong doon, bakit sila nagkaroon ng ganong intensyon? Yun ang pinaka-root cause kasi noon. No? So normally kasi kung titingnan mo yung root cause ng bakit ang mga bata, katulad nila, mga teenager, gustong manakit. Kasi nga, una nga, yung sinasabi natin, may bullying aspect. Parang napikon na sila, naipon na, napuno na sila, kaya gumanti sila o gumawa sila ng ganitong hakbang. Isa yun sa mga root cause. Pangalawang root cause din dito, yung parenting din na sinasabi natin, no? Yung mga magulang nagkulang sa kanilang pangangaral at pagmamahal at pagmamalasakit sa kanilang mga anak. Kasi kung merong sapat na pagmamahal at pagmamalasakit sa mga anak, sa mga bata, kahit na papaano magagabayan sila na hindi sila gumawa ng ganitong hakbang. Pangatlo, yung tinatawag din nating spiritual aspect, no, ng mga kabataan. Kasi nga, makikita natin sa karamihan ng eskwelahan ngayon, wala na silang religious class, no? Religion, no? So, hindi katulad ng kabataan natin, meron tayong mga religion, no? So, in fact, yung nga, isa sa mga dahilan nun. So, kung meron kasing Catholicism or Kristyanismo sa ating mga relihiyon, sa lahat ng mga estudyante, in fact, no? Kahit na sa Mindanao, dapat i-introduce yan. Kasi ang maganda sa relihiyon ng ating Catholicism o Katoliko o Kristyanismo is yung tinatawag nating kapayapaan ng damdamin. No? Yung bang merong kang hindi gaganti, di ba? Kasi yung ang mahirap niya yung pagganti. Hindi katulad sa mga religious classes natin nung tinuturuan tayo na marunong magpatawad, maging mahinahon at gumawa ng mga tamang hakbang. So napaka-importante din ng religion sa mga pagtuturo o pagme-mentoring sa mga bata. So yun ang tatlong aspect na nakikita natin, no? Yung bullying na dapat magamot yan sa pamamagitan ng merong proactive guidance counselor yung mga eskwelahan, no? Yung mga guidance counselor sila yung naghahunting sa mga bully at sila ina-isolate yung mga bully. Pangalawa, yung mga magulang din, no? Dapat meron din pananagutan, no? Yung mga magulang dapat magkaroon ng pananagutan na pag yung mga anak nila gumawa ng mga kabalbalan o mga kalokohan, dapat sila maparusahan din, no? Kung hindi man sila makulong, dapat mabigyan sila ng penalty rin, no? Pangatlo, yung sinasabi natin yung spiritual enhancement or mentoring. Napakahalaga talaga na lahat ng mga kabataan dapat magkaroon ng religion o religious classes at the same time catechism, no? Para sa ganun magising sila na may Panginoon, may Jesucristo na nagmamahal sa kanila at meron silang pwedeng takbuhan, dasalan para sa ganun kung may nang-aapi sa kanila, magabayan sila ng tama. Meron akong kwentong ikwekwento kasi kung sinasabi nating ibaban natin yan, ang mga kabataan napakagaling mag-isip ng paraan. No? So ikwekwento ko yan, meron akong isang kwento. Meron isang matandang babae nagpunta sa bangko, no? Gusto niya mag-withdraw ng 500 pesos. No? So sabi nung babae, miss, kung 500 pesos ang i-withdraw mo, pumunta ka na lang sa ATM card. Kasi ang 500 pesos normally sa ATM lang kinukuha yan. Sabi niya, bakit hindi ako pwede mag-withdraw? Meron naman akong pera dito. Sabi niya, o sige, ganito na lamang. Withdrawin ko na lahat ng pera ko rito. So, tinignan nung bank teller kung magkano yung laman niyang, ng kanyang passbook. No? So, nakita nung teller na meron siyang 5 million. Yung matandang babae may 5 million. So, nagulat yung teller. Sabi nung teller sa kanya, ma'am, sabi niya, pasensya na pero wala kaming 5 million ngayon sa kaha. Ang kaya lang namin ilis sa'yo ngayon 1 million, sabi sa kanya. So sabi ng matandang babae, o sige, kung yung 1 million lang ang kaya nyo ililis sa akin ngayon, di 1 million na lang muna withdrawin ko. So binilangan nila ng 1 million, binigay nila doon sa matandang babae yung 1 million. So sabi niya, ito na ma'am yung 1 million. Kasi gusto lang niya sanang i-withdraw 500 pesos eh. So, ang ginawa ng matandang babae, kinuha niya 500 sa 1 million, tapos binalik niya yung 999,500. Sabi niya, i-deposit mo ulit to sa account ko. So, kinuha lang niya yung 500. So, ibig kong sabihin, kung yung matandang babae, nakaisip siya ng paraan kung paano palusutan yung mga rules ng bangko, ng teller na yun na sinasabi sa kanya na bawal siya mag-withdraw ng 500 sa ATM na lang, di mas lalo na yung ating mga kabataan na tech-savvy sila dahil magaling sila sa
technology, mapapaikutan nila yung mga ganyang ban. Diba? Kahit naman sa China, pag nakikita natin, bawal ang mga Facebook, etc., igagamit sila ng ibang platform o sistema para maka-access sa Facebook, 'di ba? Parang ganun yung nakikita natin kahit isang ibang bayan, no? So there's always a way to get around those kind of ban na sinasabi natin. So lalo mo lang parang iniengganyo yung mga kabataan na maging addict kasi nga the more you ban it, the more they want it, no? So sa akin ang pinakamahalaga siguro dito dapat parental guidance instead. Ngayon, ang sinasabi naman ng mga ibang mga tumatalakay sa topic na to, sabi nila, if you create a permanent ban, it encourages people to use VPN or yung virtual private network na tulad ng sinasabi mo. Ang danger naman sa pag gumamit na ng VPN at mas lalong na-push ang mga tao sa paggamit ng VPN, una, hindi na monitor ng gobyerno ang ginagawa ng taong bayan natin kung ano yung mga online activity nila kasi VPN na lahat eh. So, para yung nangyayari nga sa China na naka-VPN mga tao, syempre nakakalusot na sila sistema, hindi na nakikita yung or monitor kahit yung DICT, mabablind ayin. Parang nung nangyari sa COVID, naging GCash mga tao, so nagkaroon ng parang Black Swan event para gumamit ang tao ng GCash. Ngayon naman, kung magka-permanent ban sa video game, magkakaroon ng Black Swan event na magiging uso ang VPN kahit sa pangkaraniwang tao. Ay, nang delikado. What if yung mga VPN na gagamitin ng mga tao yun, hawak din ng mga scammers. So baka mas lalong dumami ang mga scam dito. Una. Pangalawa, biniblame na naman nila yung video games. Pero hindi na nakikita na meron namang mga ratings yan na bawal tong mga 18 and above tulad ng Gorebox. Ang MTRCB nga, nire-rate yung mga pelikula na may mga bawal ang 18 and above or PG-13 or ganon. Minsan nakakalusot pa rin yung mga bata kasi nagpapanggap sila with their fake ID. So, yun yung isang issue naman. Yung mga bata, naggagawa sila ng mga accounts online na nagpapanggap silang 18 years old kahit hindi sila 18 years old para makalaro ng mga games na technically are 18 in nature. Kaya nga dun sa Gorebox na assault siya, pang 18 years old and above. Yun yung sagot ng German developer kay Senator Risa Ontiveros na hindi niya kailangan mag-attend ng Senate hearing kasi sinabi naman niya bawal mag-download ng 18 and below. Pero kung gumawa siya ng fake account, dapat sino ba talaga ang nagmo-monitor yun, sinasabi naman DICT, wag i-blame sa parents. Dapat yung game developer ang gumawa ng paraan na hindi maka-download yung mga to. Yung nga gumagawa sila ng fake accounts siguro gagamit pa sila ng ID ng parents nila. So, technically, sino ba talaga ang dapat maging gatekeeper? Nilagay naman ng mga developers na bawal nga ang 18 and below, ang kukulit ng mga batang to. Ano nakikita mong solusyon, Dad? Well, siguro nga katulad sinasabi natin, there's really no other way to do it except for parental kumbaga supervision na sinasabi natin. Kaya mga magulang dapat magkaroon ng tamang oras, sapat na panahon para bigyan nila ng gabay ang kanilang mga anak. Kasi katulad yan, mga kabataan, katulad sinasabi natin, kahit na anong pihit mo dyan, makakagawa sila ng paraan na makalusot. So, lalo mo lang silang ini-inspire o lalo mo lang silang minomotivate. Kasi lalo mo pinagbabawal, lalo nilang hahanapin. So, kung ganyan kasi ang patakaran sinasabi natin, di lahat ng pelikula rin na may barilan, bawal na rin, di ba? So, kaso paano mo rin maharang yun kung meron namang rated, di ba? Rating R18 or R13, di ba? Mga ganon. So, kung meron namang rating mga pelikula, di ganon din. Kung sinasabi mo may barilan doon, dapat wala ng pelikula na may barilan. Wala ng pelikula na may violence kasi yung mga pelikula yan, ma-access din ng mga kabataan, no? So, siguro talaga solusyon dito yung sinasabi nga natin na parental guidance, napaka-importante. So, meron pa akong isang kwento riyan na maging magandang halimbawa din sa ating mga namumunot na mamahala. So, meron kasing isang bata, isang teenager, na nakapasa ng driver's license niya. So, sinasabi niya ngayon, Dad, meron na akong driver's license. So, pwede ko na ba magamit yung kotse natin, yung family car nila. So, sabi ng tatay niya, pwede, pero may 3 kondisyon. So, kaya yun nga, this is where the parental guidance comes in. Sabi nung bata, ano ba yung kondisyon, Dad? Sabi niya, number 1, dapat yung mga grades mo hindi bababa ng 80. Pangalawa, sabi niya, dapat makita kita nagbabasa ng Biblia. At pangatlo, magpagupit ka ng buhok kasi sobrang haba ng buhok mo So, yun yung 3 kondisyon ko. So, binigyan kita ng 2 buwan, gusto kong makita yung mga grades mo. So, after 2 months, bumalik yung teenager sa kanya, sa tatay niya. Sabi sa tatay niya, Dad, sabi niya, eto, panay 80 yung grade ko, ito na yung card ko. So, tinignan ng tatay, nga naman, 80 na. Dad, araw-araw ko nagbabasa ng Biblia, sabi nung teenager, sabi nung dad niya, nga, nakikita ko, nagbabasa ka.
Oy, pero pangatlo, sabi niya, nung tatay, ba't hindi ka nagpapagupit ng buhok? Sabi niya, doon sa bata, no? This is where the parental guidance comes in. Eh, siyempre, ito nga, mga kabataan, lagi silang maghahanap ng dahilan, di ba? Sabi nung teenager, Dad, kaya hindi ako nagpapagupit ng buhok kasi nung nagbabasa ako ng Biblia, nakita ko na si Moses, si Abraham, saka si John the Baptist, mahaba ang buhok. Pati si Jesus Christ nga, mahaba din yung buhok eh. Eh di siyempre, gusto ko sana makigaya din sa kanila. So, sagot ng tatay, this is where the parental guidance kicks in, no? Sabi niya, tama ka doon. Sabi niya, mahaba ang buhok nila. Si Moses, si Abraham, si John the Baptist, at pati si Jesus, mahaba ang buhok nila. Pero meron silang isang commonality, no? Ano yung commonality na yun, Dad? Sabi niya, silang lahat naglalakad lamang sa kanilang paglalakbay. Walang kotse. Kaya hindi ka rin pwede magkakotse kung mahaba yung buhok mo. So, yun yung mga sinasabi natin, this is where the parental guidance kicks in. Kung dumarating yung panahon na yung bata parang medyo nalilito, kahit na anong tago mo sa mga pelikula na yan o sa mga ibang games na yan, lagi silang magkakaroon ng ganyan mga maling pananaw kung hindi binibigyan ng parental guidance. This is what I'm saying. That's the most important thing. Aside from the spiritual mentoring na kailangan din ng mga kabataan para magkaroon sila ng kapanatagan sa kanilang kadamdamin. Ngayon naman, ang comment ng mga ibang tao tulad ni ex-congressman Kiko Barsaga, kung talagang mayroong video games or may games na talaga nakakapahamak sa society, ito daw yung sugal at gambling. Kasi ang nakikita nga natin sa mga studies, ang sugal at gambling games really leads to violence in terms of theft, robbery, or sometimes they become, very aggressive kasi natalo sila. So, bakit hindi yun yung pagtuunan ng pansin? Bakit itong video games? Ang pinapalabas yata ni ex-congressman parang nagiging holy cow or protected sector tong gambling, pero yung video games na wala naman talagang real studies to show na meron talagang link. Ang tulad ng sinasabi ni Senator Bam Aquino, no studies have shown that talagang may aggression that came from video games. Bakit yun yung pinagtutuunan at hindi yung gambling? Pero gambling, talagang may studies na talagang it leads to negative effects, prostitution, robbery, theft, and mga aggressive behavior. Anong tingin mo dun, Dad? Well, correct, no? Kasi yung sinasabi natin, no, pagka nagkaroon kasi ng ganyang overreaction sa isang issue at tapos maglalagay ka ng parang rules and regulation, no, to regulate that particular area or pag ipagbawal yung isang klaseng industriya, then mag-a-apply din yan sa iba, no? Kasi nga hindi pwedeng kumbaga exclusive or isolated yung issues na yan. Kasi nga iisa yung mga problema niyan, no? Tama sinabi niyo, pagdating sa gambling, sa casino, sa gaming, talagang yan ang isa rin sa mga pinakasanhi ng violence, no? Kasi bakit mo pag nagsugal, tapos nangutang, tapos hindi makabayad, siyempre magnanakaw yan, mananakit niya, mang-hold up yan, di ba? Mag-iisip ng masama yan sa kapwa niya para magkapera siya. So, yan din, isa sa mga source yan, root cause din yan, no, ng violence. So, kaya nga sinasabi natin, nire-regulate lang din. Ganon din ang mga pelikula, no? May mga barilan, no? So, kaya may regulation. Ganon din yung video games, may regulation. Nalagyan na lang ng mga rated, at the same time, bibigyan ng mga kondisyones para sa ganun merong parental supervision kung yung mga bata maglalaro o gagawa niya. No? Kasi hindi mo naman pwede sabihin na yung video game talaga major root cause. Maaring nagiging isa lang yon sa mga dahilan. Nagiging parang nagiging let's say parang guide nila, no, sa pananakit. Pero again, it's a tool like the gun. No? Kahit nasabihin natin marami na tayong rules tungkol sa baril na bawal yan, bawal yon. Pero hindi rin yung kasi ang root cause. Tool lang yun. Hindi siya yung pinakasanhi. Ngayon, Dad, marami rin nagpo-point out na yung dahilan na kung saan sila nakakuha ng baril ay dahil may nakuha nila ito sa isang police officer. And so far, sa lahat ng mga news articles, parang hindi nga na-highlight na yung access nila sa baril na yun ay galing sa isang police officer, meaning reckless. Sure, nakita ko sa isang news article na nasuspindi nga ang police officer na yun. But Dad, don't you think that DILG should also be very strict with all of their police officers and with all gun users in the Philippines? Katulad sa Japan. Sa Japan, sobrang strict nila sa gun rules na lahat ng may police, lahat ng mga civilian na meron gun license, kailangan meron silang special fingerprint gun locker sa bahay kung saan dapat doon talaga yung baril, meron pa silang ammunition locker. Hiwalay pa yun sa baril kung saan doon yung mga ammunition, fingerprint rin yun. At every year, meron lang silang capacity na pwedeng bilhin na bala. At kung naubos sila ng bala o gumamit sila ng bala, kailangan daw nilang i-explain kung bakit nabawasan yung bala nila sa capacity nila. Don't you think that we also need to be, the government, looking at smarter solutions na long term, should be looking at these solutions rin to prevent other people, irresponsible people from having access to guns? Kasi I'm sure yung mga police,
Maybe most of them are responsible, but some of them will also leave their guns behind and someone else could have access to those guns. Do you think that we should also implement more gun rules like Japan? Well, sa mga batas kasi natin ngayon about gun ownership, talaga napakahigpit na rin, no? But even let's go back to Japan, di ba? Nakita natin kahit na napakahigpit nila sa gun rules, meron pa rin na ganyang incident ng isang teenager o isang estudyante na naksak naman, na ginamit naman niya, itak, no? So again, as I've said, no, you can impose so many rules, conditions, procedures, but at the end of the day, you have to look at the root cause of the reason why these kids or these teenagers are doing violence. No? So I think pinaka number one root cause niyan is yung kanilang internal or mental, psychological, emotional makeup. No? So pag hindi kasi naalagaan yan, kahit na sabihin mong ipagbawal mo yung baril, pati itak na pagbawal mo, hahanap naman ng bato yan. No? Bato naman ang gagamitin niya para manakit sa kapwa. So pati bato, i-regulate na rin natin. No? So hindi matatapos yung ganyang issue. So sa akin itong mga issues kasi na to, these things happen naman. Kasi sa dami talaga ng tao sa mundo at sa dami ng taong may problema sa mundo, hindi mo maiiwasan na magkaroon ng mga ganitong insidente. What we can only do is kumbaga implement measures to minimize it, no? Pero hindi mo talaga totally ma-eliminate to kasi hindi mo naman makokontrol ang isip at damdamin ng bawat kabataan eh. So, meron talagang ganitong mga isolated incidents na may maliligaw ng mga kabataan sa mga ganitong sitwasyon. Whatever we do, it will always happen. What we just need to do is to be more vigilant, no? But we cannot say na we have to ban this, we have to regulate this, we have to regulate that because these things happen. Hindi porke may nasagasaan na tao sa kalsada, lahat ng nagmamaneho, bawal na magmaneho din sa kalsadang yan at bawal na rin tumawid sa kalsadang yan. No? You can just be more, kumbaga, proactive na turuan yung mga tao kung ano yung mga do's and don'ts at the same time maging vigilant yung ating pamahalaan sa pagbo-monitor ng mga conversation o mga digital exchanges ng mga tao. Saka yung mga tao din ma-notify, ma-advise, no? Na pag may mga ganito sila nakikitang email ng mga kabataan na parang nagkakaroon ng mga violent tendencies, dapat magkaroon na ng social intervention yung mga magulang at mga guro at mga eskwelahan, no? Para sa ganun maiwasan to at dalhin na yung mga bata sa mga spiritual mentoring. Pero again, as I've said, even if you do all these things, you cannot really avoid these things from happening. No, it can happen, but what you can only do is minimize it. At the same time, be diligent and be proactive in making sure that before it happens, you can stop it. No? So, yun ang mga issues dito. Kaya mga kabayan, dito sa Ilocano Defenders Party List, we believe that education starts at home. Kaya parents should be responsible. As parental education and guidance, yun ang solusyon. Pag ang sinasabi ng gobyerno, like tulad ng DICT na wag daw ilagay sa responsibility ng parents ang pag-monitor sa kanilang, ba't pa sila naging magulang? Kaya nga sila magulang at nagkaanak is because they are the ones responsible for their children. Parang ang gobyerno, sila ang ama ng bayan. Kung sinasabi mo, wag ilagay sa gobyerno ang burden, edi wag na maglagay ng pulis kasi kaya naman pala ng tao na magsarili, pero hindi, kaya nga ang mga parents, sila ang pulis ng sarili nilang mga anak at dapat sila ang unang nating pinupush na ipulis ang kanilang mga anak from making fake accounts, from making lies and trying to get into these violent games. Mapapansin naman ng parents yun kasi they live with them. If they can see kung ano yung mga pinapanood nila, ano yung mga nilalaro nila at kung ano yung mga rating ng mga games nila. Nasa parents pa rin kasi education starts at home. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Mga kababayan, nakikita natin dito na kailangan talaga natin i-improve ang education sa Pilipinas. We need to have better education for our parents on how to watch out for their kids, how to take care of their kids. We need to have better educators na sila ay mismo ay may puso at makita nila kung may problema, may mga bullying, may mga issue na nakita nila sa mga kabataan na nag-aaral. And we need better education for all of our kids. Para sila, kaysa mapunta sila sa mga violent thoughts, ang magiging progresibo ang mga iniisip na lang nila. Kaya mga kababayan, ang layunin ng Ilocano Defenders Party List ay itaas ang antas ng edukasyon para sa lahat ng Pilipino para sa isang mas magandang kinabukasan. Ako po ay si Solomon Sai, inyong kuya ng bayan. Sa lahat ng ating mga kababayan na magulang na at magiging magulang, huwag niyo po kakalimutan na meron po tayong pananagutan hindi lamang sa ating lipunan pero napakahalaga din po ng ating pananagutan sa ating mga anak at sa mga ating kapamilya. Kasi pag nagkulang tayo sa pagmamahal at pagmamalasakit at kung hindi natin ginabayan ng maayos ang ating mga anak, ang kanilang kinabukasan ay mapapariwara at tayo lahat ay masasaktan at ang kanilang kabuhayan ay tiyak na malalagay sa
sa kumunoy na walang patutunguhan. Kaya po sa amin, ang aming ipinapangaral sa ating mga magulang at magiging magulang, tandaan natin ang pagmamahal at pagmamalasakit, dapat lagi nating ipinapamalas at pinaparamdam sa mga ating anak para nang sa ganun magkaroon sila ng matiwasay na kinabukasan. Ako po si Michael Sain, yung dad ng bayan.